Magandang araw Pilipinas. Ayan, road trip to Bicol. Ayan, si Sines Vlogs PH. Ayan, magbabakasyon muna at magtatanim ng mga saging, mga prutas uli. Ayan, abangan nyo yung mga kaganapan. At kasama ko si Mang Kanor, ayun, no? Ayan, paalis na kami dito sa Malabon. Dito kami ngayon sa dagat-dagatan. Ayan, nasa C3 Road tayo ngayon at aakyat na tayo 200 meters. Ayan, aakyat tayo sa Skyway papuntang South Luzon Expressway. Meron pala dito. At ito na nga guys, Skyway entry. Ayan, papunta tayong SLEX ngayon. Medyo mabilis ang biyahe natin ngayon. Dati kasi nung umuwi tayo last December, hindi pa ito nabubuksan itong Skyway. Ngayon bukas na. So mabilis-bilis ang biyahe natin. Kaya nga lang, ayan, magdaan tayong pambayad para dito sa Skyway. Bago lang to. Dito pa rin tayo sa Skyway. Ayan, nasa bandang katan ka, Quirino Avenue exit. Sarap ng biyahe dito sa Skyway. Wala kang hassle, no traffic. Ayan, napakagandang proyekto ng ating gobyerno ito. Calamba SLEX na tayo. Kalamba na to, no? Hindi pa. Papunta pa lang ng Calamba. Ikaw naman. Exit na kami ng Skyway. And thank you for using elevated extension. SLEX na kami ngayon. Ayan, mag-exit tayo mamaya sa Santo Tomas exit. Mas exit na tayo.
sa 99. Ayan, kakanin na tayo dito. Sina. Papuntang Santo Tomas. Yun oh, kakaliwa tayo dito. Santo Tomas. Santo Tomas. Simula dun sa C3, halos nasa 73 kilometers hanggang dito sa Santo Tomas. Ayan. Time check 7:10 ng umaga. Ayan, nakakaisang oras na tayo biyahe. Chill lang ang aming biyahe. Dahan-dahan lang para iwas aksidente. Ayan, pagdating dito sa may rotonda na ito, dito sa Santo Tomas, ayan, ang pinaka landmark, may Isuzu company na dealer ng mga sasakyan. Iikot kayo sa rotonda papuntang Alaminos. Ito yung rotonda. Ayan, nandyan yung Isuzu. Nasa kanan, dire-diretso lang. Ayan, papunta na tayo na way ng Alaminos, Laguna. At ang landmark nandito sa bandang kaliwa, SM City, Santo Tomas. Ayan, nandito na tayo sa pamahalaang bayan ng Alaminos. Medyo mainit ang panahon at dahan-dahan sa pagmamaneho. May konting traffic dito. Alaminos, Laguna. Hindi pa ako nakakita ng puno ng sumusta. Punong ka. Yan mga idol, nandito na tayo sa SM City, San Pablo. Ayan. SM City, San Pablo. Next natin mamaya, Chaong na, Quezon. Yun o, Chaong, Quezon na tayo. Ayan, province of Quezon. Ayan. Yung nasa kaliwa namin, ito yung Villa Escudero. Ayan, nasa bandang Hacienda Escudero. Ayan. Yan, Quezon Province.
Ayan, sa mga kaibigan natin dyan, pag nandito na kayo sa area ng Chaong, Quezon at pupunta kayo sa Bicol, ayan, gagamit na kayo ng bypass, kakaliwa kayo dito. Ang pinaka landmark dito, ang nasa kanan mo, Jollibee, at ang landmark dito sa kaliwa, mayroong gasoline station na Total. Ayan. Ito yung bypass ng Chaong, Quezon. Ayan, dito na tayo guys sa bypass ng Chaong, Quezon. Mapapasin nyo dito, maraming tinda ng mga suka. Ayan, lambanog. Yan, dito mo makikita yan sa bypass na Chaong, Quezon. At ito na nga guys. Ayan, pagdating dito sa Candelaria, kakanan na kayo, gagamit kayo ng bypass para hindi kayo ma-traffic. Ayan, kanan, may mga signboard naman. Ayan, titingnan nyo na lang. Iwas traffic, gagamit tayo ng mga bypass. Lahat ng bypass ay ating tatahakin. Ayan. Ayan, intersection to. Ayan, kakanan tayo papuntang Bicol. Ayan, going to Sariaya na tayo. Pupunta ng Bicol, pag nakita nyo na itong tulay na ito, ayan, sa pinaka dulo nito, pag pauwi ka ng Bicol, kakanan ka na. Bali bypass ng Sariaya, Quezon. Ayan ang palatandaan, siguro mga 150 to 200 meters kakanan ka na, gagamit ka ng bypass para hindi ka ma-traffic sa bayan ng Sariaya, Quezon. Ayan, kakanan na tayo. Guys, kailangan kakaliwa ka dito. Yan, pag dumaan ka ng Sariaya bypass Quezon, yung pinakatumbo, kakaliwa ka. At pupunta na rin tayo ng on the way to Lucena City. Makakita ka ng anda dito. Lalagpasan nyo yan guys. Yan, pakanan yan, puntang Lucena City, bayan ng Lucena. Dito tayo, diretso lang. dito ngayon.
Bicol, 138 kilometers. Ayan, kakanan na tayo. Okay guys, papunta na tayo ng Lucena City. Yan, nandito na nga guys. Dito tayo dadaan sa underpass para iwas traffic na rin. Ayan. Ito yung underpass ng Lucena City. Para ka lang nasa Cubao o di kaya nasa crossing. Ayan, ito yung underpass. Ayan, lumagpas na tayo. At mamaya going to Pagbilao na tayo. Guys, papasok na tayo dito sa Pagbilao Town proper. Ayan, Bicol, Atimonan. Ayan. Dito na tayo ngayon. Medyo matraffic dito. Susundan pa naman natin itong dalawang truck. Pagpakanan, Bundok Peninsula. So kakaliwa tayo dito papuntang Bicol. Ayan, at mamaya mag-iwalay din yung aakyat sa Amy Zigzag Road. So babalan tayo at medyo mabigat ang ating karga. So magtsatsaga tayo kahit medyo malayo-layo. Ayan, sa baba tayo aakyat. Baba tayo dadaan para iwas disgrasya. Ayan. Pag kumanan ka, ayan, paakyat ng Zigzag Road at kakaliwa tayo para medyo hindi mahirapan yung makina natin. 14 minutes versus 6 minutes. Ayan, ganun lang ka layo o diferensya ng takbo nito. Na-try ko na ito. Ayan. Yes, dito kami ngayon sa Timonan, Quezon. Ayan, papakarga muna ng gas. At mamaya magtatanghalian na kami. Karga muna ng 1,500, yan pwede na yan. At malayo-layo na rin ang tinakbo namin. Halos nasa 200 kilometers na rin ang tinakbo namin. Nasa Atimonan, Quezon kami. Dito na sa may bandang dulo. Yan, maya-maya tanghalian na kami. Ayan, kasama ko siyempre. Ayun, oh. Hi, Mang Conor. Hello. Ayan. Kain ka, oh. Ayan, oh. Itlog ng pugo, tsaka kalaman. At yun, oh. Nagpapakarga tayo. Ayun, oh. Welcome to Atimonan. Lapit na tayo sa bayan ng Atimonan. Pero hindi na tayo dadaan doon at kakanan na tayo pagdating dyan sa may pantalan ng Atimonan. Malapit na tayo dito sa Jollibee. Jollibee sa bundok. Ayan,
Alam na alam niyan pag bumabiyahe ka ng Bicol, pag sinabi mong Jollibee sa bundok. Ayun o, natatanaw ko na yung Jollibee sa bundok. Jollibee sa bundok. Yan ba? Oo. Ayan, tutumbukin na natin mamaya yung na guys. Ayan, kakanan na kami dito papuntang Bicol. Bicol, Gumaka, Atimonan, Poblasyon. Ayan, pakaliwa, Bicol, Gumaka, pakanan. Ang tumbok nito guys, yung pantalan ng Atimonan. Ayan, pinaka landmark dito Altex Gasoline Station. Kain na kami. Dito na tayo ngayon sa Plaridel, Quezon. Ayan, next nito Gumaka, Quezon. No traffic. Ganda ng panahon. Ayan, makulimlim. Hindi mahirap bumiyahe. Ayan. Yes mga idol, ayan, nandito na tayo sa Gumaka, Quezon. Kailang bayan na rin tayo. Ayan, palapit na sa Bicol. You know, Jollibee Gumaka, Quezon. Ayun o. Pagdating dyan, kakaliwa tayo sa may Jollibee. Sarap mag Jollibee. Nakaka 218 kilometers na tayo. Nandito pa lang tayo sa Jollibee Gumaka, Quezon. Yan o, Lopez, Quezon bypass. Kakanan na tayo. Ayan, hindi na tayo dadaan ng bayan para iwas traffic. Ito ang Lopez bypass.
kami naman. Kanan tayo, papuntang Bicol. Next nito, ito na, Calawag. Lagpas na tayo ng Lopez. Yun o, Calawag, Quezon. Welcome to Calawag. Aksidente dito. Oo. Yan o. Bantang yan, tao na yan. Ito. Ayun o. Basta, Oo nga. laki ng sugat o. Grabe, aksidente. Dahan-dahan mga idol. Ayan o, may nadaanan kami. Motor. Halos matanggal na yung laman dun sa tuhod. Grabe. Ayan, dito na tayo sa Quirino Highway. Ayan, kakanan tayo dito, papunta tayong Sipukot at tutuloy tayo ng Albay. Nakaka ilang kilometro na ba tayo? Nakaka 274 kilometer. 274 kilometer. Halos nasa 100 kilometers din itong Quirino Highway. Kaya at mamaya mga halos kulang-kulang 2 oras natin itong tatakbuhin. Kaya update ulit mamaya mga idol. Exit na tayo dito sa Sipukot. Sipukot na tayo ngayon. Mana na tayo. Ayan, malayo-layo rin. Ilang kilometro ba hanggang dito sa Quirino, Sipukot. Kilometer. 369 kilometer simula Caloocan hanggang dito sa dulo ng Quirino. Ayan, dito na kami ngayon sa Sipukot.